Makapuso, balik ta din sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong makauban mga bida sa bagong gikahinaman nga GMA Afternoon Prime serye nga Stolen Life. We have with us this morning sa atong studio Mr. Gabby Concepcion, of course Miss Beauty Gonzalez. Good morning. Hi! Maayong buntag ninyong tanan. Thank you so much, Sir Gabby. Sa lahat ng mga nasa mga waray, maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much for joining us this morning, Sir Gabby. Of course, Thank you. Miss Beauty for joining us sa programa. We know, Sir Gabby, hindi mo first time dito sa Cebu. Ano daw yung hindi mo makalimutan na experience here in Cebu? Lahat ng pagkain dito sa Cebu talagang napakasarap. So kung pupunta ka sa Cebu, don't forget na siyempre kumain ng talagang yung lechon Cebu. Lechon. Kilalang kilala Cebu. Tsaka yung At tsaka yung yung binabalot sa yung puso. puso. So, ikaw, Miss Beauty, so kung hindi mo malimtan kada bisita nimo here in Cebu. Oh, daghan. My mom is from Cebu, so from North Cebu. So lahat ng mga gusto kong favorite talagang ino-order ko na agad. Lechon, masi, yung tapos yeah, and of course my family here and sinulog and the party and everything. Everybody's happy here and beautiful, no? Yes. And this morning, kasi nagbisaya naman ka ginagmay, Miss Oo, Beauty. gamay Bisaya. We'd like to teach ko na, Sir Gabby, some Bisaya words or mga lines sa Sir Gabby. Game ka ba, Sir Gabby? Oo naman, matagal na ako naghahanap na magtuturo sa akin. Wow! Hindi, marunong yan. Marunong ito. Marunong yan. Hindi, nakakaintindi lang ng konti lang. Oo. We have very few lines, mga phrases lang, Miss Beauty, na pwede nimong i-explain or imo siyang ipasabot kay Sir Gabby or imo siyang i-act. Depende sa iyo. How will you... Ang kaya na maulong ko. Wala sa nakasulti niya. Let's start very briefly lang para maintindihan niyo. Letter A. This one, Miss Beauty. Dakong gugma. Ano sa Dakong tingin mo? gugma si Farah nimo. Ano sa tingin mo ibig sabihin niyan, Sir Gabby? Dako is malaki. Di ba? Dakong gugma. Oo. Malaking... Ano? Ano yung gugma? Ano yan? Malaking pagmamahal. Alam mo yun ang sasabihin ko eh. Oo. Naramdaman ko eh. Naramdaman ko. Hindi ko lang nasabi. Okay. Next. Next. Number 2. Ayaw pangilog. Ayaw pangilog. Ayaw maligo. Ay, pangilog. Ilog. Ayaw kumain ng itlog. Ayaw. Hindi ka. Pangilog. Pangilog. Ayaw maligo sa ilog. Hindi. Hindi ka alam. Ayaw pangilog. Sige, sabihin sa akin. Tunaw Huwag mo. mo agawin. Oo nga. Ayaw, hindi ako papayag na agawan ka ni Carla sa akin. Tama. Ayaw pangilog. Ayaw pangilog. Matatanda mo yan, Sir Gabby. Okay. Eto, third one. Kinawat nga kinabuhi. Kinawat nga. Sumasakit ulo niya dito. Oo, Nasistress siya? igising ko lang. Igising ko lang. Kinawat nga kinabuhi. Kinawat na... Di ko alam. Pakipaliwanag. Ano, ninakaw na buhay. If we Okay, translate it to English, yan, ninakaw na buhay, Buhay. stolen life. Stolen life. Oo nga naman. Ang nabago niyong afternoon serye. Can you share to us anong mga karakter niyo dito? I'm playing here Farah. Pinsan ako ni Lucy and I'm deeply fallen in love with Darius. And so the story is about astral projection. There's two Carlas, two beauties, and si Gabby dito is really having fun. Naguguluhan siya kasi dalawa kami dito. Dalawang character. Ikaw, anong kwento mo? Ako ang kwento ko. Ang role ko naman, si Darius ang pangalan ko. Ako naman yung taga-masid sa kanila. Paratis sila nag-aaway. Nung nagpapalitan sila ng katawan, mas lalong magulo. Dahil hindi ko na alam kung sino sa kanila. Speaking of nakaw, nanakaw niyo raw yung damdamin ng mga taga Cebu sa Ay, Kapusong salamat. Mall Show over the Nako, weekend. salamat, How was it salamat. like? Kumusta ang experience visiting and performing for the Cebuanos? Super fun. It's always nice to make people happy, and thank you for having us here kasi para sa akin this is my stress relief, like pag mag-taping, and I love traveling and seeing people, and kahit sintonado yung boses ko, kakanta pa rin ako. Maraming salamat sa mga nanood sa aming regional. Maraming salamat sa nag-attempt umakyat sa entablado. Alam ko hindi kakasya lahat sa entablado, but next time we will sing and dance together pagbalik namin. Ayan. In closing lang, Miss Beauty and Sir Gabby, message nyo sa mga
kapusong Cebuanos. Ano pa? At of course, invite na lang din to. Yes. Dagan salamat kayo sa lahat ng sumusuporta ng The Stolen Life. Sana po hindi kayo bibitaw. Dagan pang action, dagan pang zabunutan, sampalan. Marami pa kayong aabangan. Yes, dagan. Salamat sa inyong tanan sa pagpunta sa regional at saka sa lahat ng mga shows na pinanonood ninyo. Galing po sa GMA. Maraming salamat. Galing po sa Kapuso. And just to close this, kasi we have a tradition here sa program, we let our guests do our Q-gap na spiel. Kung pwede, in Bisaya. Mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live! Yay! Takbo natin.